damagan man ang ganap. Sa'yo lang ako payag magbabad. Puro tawa lang at kwentuhan. Masarap talaga pag walang cellphonean. Lalayo tayo sa city, bakasyon para hangin ni malinis. Kahit di man madalas, at least di na para maghanap ng peace. Ito na, alam ko namang umay ka na di na panay. Sila may nasasabing negatibo. Ako naman ay sanay na may tao talagang masyadong sensitibo. Panahon ngayon ay iba na, kasi masama na maging masaya. Kaya tayo na ang mag-adjust. Walang ibang kailangan, just us, cause I got what you need. You got what I want. Ano mang meron, pag-usapan na lang natin. Sa akin mo sabihin, huwag mag-alala. Atin natin lang, di nila malalaman lang sa akin at sa'yo.